place. Ito si Rosemary, Placer. Ito ang Parang village lamang din dun. village to. Oh, hi! Dito na kami. Lapit na. Oras na lang. Angel, kamusta ka na, Angel? Ayun si Angel. Uy, doon tayo pala galing sa may kalsadang yun. Oo, dito sa mga doon. Oo, tayo na rin pala natin ang lakad natin. Airport. Hindi kami nag-ununon. Oo eh! Kayo ba? Sure! ba uminom? Minom ka na. Ano siya? Pawis eh. Ay, hawak. Change water na naman. Doon na kami kapunta. Isinan Tugay. Re-rapin namin yan. Boyfriend daw ni Azumi isa. Kapit niya isa. Lukat na. Ilang minute na yung pinawid natin? Anim na to? Say
Yung dalawa. I-video mo. Say hi sa iyo. Kita mo yung speaking. Ha? Ako na lang. Sino tayo po dyan? Sino uunahin natin? Kung paano po rin. Sino uunahin natin? Sino anuhin natin? Ako dako. Sino? Ako dako? Huwag na baka umabot sa... Hinahalo talaga yung mga... Hello. Paano natin itatag to, Chay? Ha? Paano mo itatag? Mamaya. Mamaya pag pininis mo na. Finish. Finish. We're going here already. Itag mo muna bago mo finish. Mamaya nga. Asa na ang iba ating mga ariking-king? Ariking-king-king? Itag mo si... Tawagan mo si Choi. Pwede mo tawagan din. Invite. Oo, invite mo. Paano ba? Ayaw dito mo. Baka may tumulong. Itag mo muna. Gabi na. Ano to? Yung viewer yan eh. Mabalik mo to, kuya. Ako nga, Amen. kasi kulang. Meron na agad. Nasanay na rin kasi ako sa Middle East na nagkakano. Kasi nagtataka ako na nung una. Mapangking kasi pag ano. Sino si... Isang pack na yung cable. Tingin ko naman to. Tanggal ang bulbul. Sa isip-isip ko lang, hindi ko alam. Yun, Pambulbul. pambulbul pala yun. Kasi nung nakita ko, gagawin ko. Use this. Pero hindi naman sila nagtatanggal ng bulbul. Ay, mga Muslim oo. Tatanggal sila. Hindi, yung incheck, hindi. Sino ni Maxo? Dito, hindi. Kasi malapit na tayo. Middle East, lahat yan tinatanggal. Basta mawalin lahat. Dito. Lahat yan dito. Yung Chinese? Hindi. Kasi yung nakasalubong namin tinanong. Bawal sa kanila yung may... Lalo dito sa private area natin. Kasi naman, may point naman kasi. Doon kasi, Mapanghi pagka hindi ka oo, nagtatanggal. at saka doon. Tag-friend. Sino tag-friend? Oga. Asan na? Kaya pala Ay, yun. agoy. Trabaho. Hindi, finish mo muna. Kasi ka. Oo. Maya na. na. Ano mo magtawag? Invite live yan. Halisin niya, ng pinakasakit niya ng gamitin 3 araw. Tapos 1 week, higit yan. Ewan ko, paano lang siya niya, doon na lang. Asan na iba? Tatlo? Ba't to? Sabi ko, ikuan ko lang doon sa may gripoy, ganun Wala ko. namang kabila eh. Tuluan ko na lang muna. Hindi, naupo sila doon. Yung tatlong babae, nakawala. Tara na, malapit na tayo mag-change costume. tapos. Yan ang huli. Aman ka ba naman? Pawal pa ka ma? Alam mo, pahinga ka na. O, dito kayo magpahinga. Pahinga na kayo. Nanalaglag si Ate Mary, salis kayo agad. Saan? Pinalit siya naman. Hinahabol ng foreigner dyan. Sabi ko, wabala na. Hindi ko na Oo, may tagahabol pa. hinahabol ng foreigner. Hinahabol niya? Oo, binigay sa akin. Tapos sabi sa akin, kinakit yung number. Nag-thank you lang ako ah. Can I get your number? Can I get your number? Call me. Ganun na. Call me. Call me maybe. Call me maybe. Pag-hirap pala tayo mag-ano, no? Hindi na rito mag-start to. Nga. Walang ano, mag-change ko. Ano yan? May sex ko na ata.
Aga pa. May nagsisex na langgam. May nagsisex nga. Oh my God. May nagsisex na langgam. May ingay. Liit na. Kita mo bundok? Oh, may nagsisex na ano. Parental guidance. Sorbo kayo. Ay, maingay. I-zoom mo ate, zoom mo. Walang tao. Hi, Rolly! Asan ka na? Hindi ka ba nandito? Tapos na? Success? Huwag ka maingay. Lalabas na yung Bihira, pati langgam pinagdiskitahan. Nag-aaway ata! Hindi, gumagawa sila ng bata. Ayaw na pagbigyan. Ayan, oo. Maiiyak ka naman, sabi niya may tao nanonood na. Nilipad! Nilipad! Ay, sorry. Tuloy ang laban. Tuloy. Bahala kayo dyan. Ay, sorry ate. Ito pinakabata, ito pinakamahinang tuhod eh. Ay, sorry. Ikaw na mauna ate. Malayo pa, hindi ko rin alam eh. First time. Dito na kami sa ano. Lantaw Trail. Section number 2 pa lang tayo. My God. Ilan bang section to? Section. Ay, pwedeng humiga doon, no? Sinong hihiga dyan? Kaya, sakit ka pa. Doon tayo. Diyan tayo. Yan. Pwede rin dyan. Ito nga, ito, akyatan, oh. May hukon siya eh. Kasi nga. Kapit lang. Okay. Yan, maganda. Puwis buhay, Chay, pwede. Hanggang dyan lang. Wala namang sawa. Kaya lang mahangin. Sabi, delikado, mahangin. Is it still far? Good luck. Good luck. Oh, how still? You how got far? you've got a big hill to go up next. Ah, pick hill already. Big hill. How minutes? How many minutes? No? Well, we've been walking from Tunchung. We've been doing it for 2 hours. Hours? Yeah. You got one big hill, then it's easy. Okay, bye. Yes. Sabi nyo kanina, half hour ah. Tapos naman ang tunchong yung sinasabi yan nila eh. Ah, Galing na sila Sa sa kabilang mu- bundok. mu- Eh tayo ano? dito lang tayo sa Bukana eh. sa Muybo tayo. Alam mo, babaan na rin natin yan. Doon na rin o dito din ang balik natin. Hindi. Huwag tayong babalik. Doon tayo, di ba? Doon na tayo sasakay. Oo. As 3 lang din. Eh. Sabi niya, have fun. Oh, have fun.
may nauna na. Sino? Ay, ito pala yung nauna ka. Choy, hindi ka pwede dito, Choy. Promise.